So, ipagpatuloy lang natin yung lesson natin. So, lesson 6.1, rational equation, solving rational equation. So, pinaghiwalay ko si rational equation at inequalities para hindi tayo malito. Okay? So, solving rational equation. So, learning objectives. So, at the end of the lesson, learner is able to solve rational equation and solve problems involving rational equations. So, okay, solving rational equations. To solve rational equation, so nakalagay dyan is eliminate denominators by multiplying each term of the equation by the least common denominator. So, na-encounter na naman natin si least common denominator on the previous lesson. So, ibig sabihin, alam na natin kung paano kumuha ng LCD. Okay? So, pero ipapakita ko pa rin sa inyo yung computation natin kapag nagko-compute tayo ng or hinahanap natin si least common denominator. So, letter B, note that eliminating denominators may introduce extraneous solution. So, check the solution of the transform equation with the original equation. So, kapag sinabing extraneous solution, sila yung value ni x or yung value ni input na kapag sinubstitute natin sa equation is yung denominator natin is nagiging 0. So, ibig sabihin, sa extraneous solution is not a or hindi siya kabilang dun sa value ng ating input. Okay? So, yan. Next. So, solving rational equation example number 1. So, solve for x. 2 over x minus 3 over 2x is equals to 1 over 5. So, let's solve the example. Okay. So, let's solve example number 1. So, 2 over x minus 3 over 2x is equals to 1 over 5. So, sabi dun sa procedure kanina sa pagsasolve ng rational equation, so kailangan natin hanapin si LCD. So, paano natin siya kukunin? So, di ba, sabi ko sa inyo, kailangan natin kunin si denominator. So, anong mga denominator natin? So, si x, 2x, at saka 5. So, kukunin natin yung factor niya. Okay? So, ang factor ng x ay x times 1. Okay? Wala na siyang ibang factor. Or gawin natin siyang ganito. So, 1 times x. Okay? Next. So, ano yung factor ng 2x? So, di ba? 2 at saka x. So, x times 2. Okay? So, alam na natin yung factor ng 2x. So, tinatapat lang natin sa yung kasama nung para alam natin kung kung ano yung magkakaparehas na factor. So, yung factor kanina si x, tapat natin dito. Yan. Okay, tapat-tapat lang yung magkakaparehas. Okay, next. So, what is the factor of 5? So, 1 times 5. Okay? Or 5 na lang. So, wag na lang natin lagay si 1. Okay lang yung malayo ha. So, para alam natin kung saan siya, saan katapat siya. Okay? Then, gumamit tayo ng yan, guhit or para masummarize natin yung value. Okay. So, ito yung LCD natin. Lagay natin dito. So, equals. So, bring down 1. So, isa lang yung ibababa natin. Okay? Next. Isa lang din. So, 1 times x. Tapos, baba lang natin to. Then, baba natin si 2. I-times natin sa 5. So, 1 times x, x. Times 2, 2x. Times 5 is 10. So, 10 ang ating 10x ang ating LCD. Kasi di ba, 1 times x is x. Times 2, 2x. Times 5, 10x. Okay? So, ito yung ating LCD. So, ito yung gagamitin natin dito sa ating rational equation. Okay. So, sabi doon, kailangan daw na eliminate natin yung ating denominator para ma-solve natin yung ating rational equation. So, paano natin gagawin? So, maaaring gawin natin is multiply both side by 10. Okay.
So, ibig sabihin, i-multiply natin sa bawat expression ng rational equation. Okay? So, ibig sabihin, 10x times 2 over x minus 10x times 3 over 2x equals 1 over 5 times 10x. Okay? So, paano natin gagawin? So, pwede natin gawin is, tawag dito, yung, sa isip lang natin siya isosolve. Kunwari, 10 over x divided by x. Ang sagot ay 10. Divided by 2, hindi pala, times 2 is, di ba, 10x divided by x is equals to 10 times 2, 20. Okay? So, pwedeng ganun. Or, ang gawin natin, isulat natin para hindi tayo dito. So, 10x, itatimes down natin sa 2 over x minus 10 times 3 over 2x is equals to 1 over 5 times 10x. Okay? So, yan. So, nalagyan natin. Kasi dapat both side daw ng equation ay ma-times natin sa 10 over x. So, next. Para hindi tayo mahirapan, pwede tayo mag-cancel out dito. So, cancel out natin si x. Kasi kaparehas, di ba? Next, wala na siya kaparehas. Next, i-times na natin siya. So, 10 times 2, 20. So, kasi di ba, ang denominator ng 10 is 1. So, ibig sabihin, sa numerator niya, ita-times si 10. Okay? So, kapag whole number yung given natin, so, ita-times natin sa numerator. Or, whole number na may kasamang x or variable, ita-times natin sa numerator. So, next, 20. So, okay. So, minus 10. So, minus, pagka yung negative. So, kasi, positive naman to. So, kaya automatic na negative dito. Kasi negative times positive is negative. Okay? So, next, 10 times 3, 30 over 2x. So, may natin siya sagutan. Or, ay, 10x pala siya. Kamali ako. Tao lang ako. Okay. So, next. So, ulit tayo. So, 10x nga pala, hindi 10. So, gamit ako 10x dito din. Dapat 10x din dito. So, minus pa rin or negative. So, i-cancel out natin si x kasi kaparehas. So, 10 times 3, 30. Divided by 2 is 15. Okay? 10 times 3, 30. Divided by 2, 15. Okay? So, sinarkat ko lang siya. Okay? So, equal sign. Okay, next. 1 times 10 over x, 10x, divided by 5. Okay, lagyan natin to. 10 over 5. Yan. So, 10x over. Next. So, 20 minus 15 ay 5. So, equals. So, divide natin muna yung numerator sa denominator. 10 divided by 5 is 2. So, isama natin si x. Okay? Kasi, di ba, pwede natin siyang i-cancel out. So, ang magiging value ng 10 natin is magiging 2. Kasi, divide natin sa 5. So, 10 divided by 5, 2. 5 divided by 5, 1. So, kapag 1 ang denominator, magiging whole number. Or, ganito. So, magiging 2. So, baliktarin natin. So, pwede mangyari ay baliktarin natin ng pwesto. So, kapag natin. Kasi, dapat si 2x or yung may variable nasa left ng equation. So, pwede naman ganito. Pero, mas magandang nasa left siya. Tama din naman to. Kaso, mas maganda lang na nasa left siya. Para hindi tayo malito. So, pagbalik rin natin siya ng pwesto, okay lang yan. Kasi, bakit sir hindi nagbago ang sign? Kasi, di ba, pag naglipat tayo dito, di ba, pakita ko sa inyo, kapag naglipat tayo ng pwesto, magiging negative 2x is equals to negative 5. Kasi, kapag naglipat tayo dito, magpapalit siya ng sign, magiging negative siya. Kung positive, kung negative to, pag nilipat natin, magiging positive. So, para ma-eliminate natin or mabawasan natin yung ating solution. So, sana nga, gagawin pa natin siya negative. Di ba, ang ginagawa dito, tinatimes na ng negative 1. So, sagot niyan ay 2x equals 5 pa din. So, kaya, ang ginawa, sinarkat ko lang siya. So, pag binagbaliktad mo siya, ganun pa rin naman yung sign. Okay? So, yan. So, pwede yan ang gawin nyo.
Pero hindi magbabago ang sign nitong parehas pag pinaglipat. Okay? So, wala yung kaso. Next! Divided by both side by 2. So, kung ano yung coefficient ng x, yun ang i-divide. Pero nakadepende pa rin sa sagot, ha? Okay? So, ito yung sagot kasi natin linear. So, linear equation. So, kaya pwede natin siya mag-divide ng 2. So, 2 divided by 2. So, cancel out. Another I, x. Kasi 2 divided by 2 ay 1. So, 5 divided by 2, ang sagot ay 2.5. So, x is equals to 2.5. Sir, paano natin malalaman kung ang sagot natin is a extreme solution or missing solution? So, missing solution is yung, pag sinabing missing, okay. So, pag missing solution, siya yung solution sa problem. Kapag extraneous, so it makes, si extraneous solution, it makes the denominator 0. Nagiging denominator natin, ang x nagiging 0. Okay? So, kapag ang denominator ay 0, denominator ng expression ay 0, kapag sinubstitute, so it count as extraneous solution. So, nasa ilalim na, kunwari may x dito. For example, ang numerator ay x, tapos ang denominator 0. So, yung 0 is kind of extraneous solution. So, ibig sabihin, hindi siya kasama dun sa solution ng ating problem. Okay? So based on this, x equals 2.5. So, what kind of solution siya? Missing or extraneous? So, it is a missing. So, bakit? Tanggalin natin to, ha? So, bakit siya missing solution? Kasi, kung titignan nyo, yung denominator ng ating original equation, x at saka 2x. So, para malaman natin kung ano yung mga value ng x na nagiging 0 yung denominator, equate natin sa 0. So, x equals 0. Then, 2x is equals 0. So, divide both sides by 2. X is equals to 0. So, ibig sabihin, malalaman natin yung value ni x na makes the equation undefined. So, ibig sabihin lahat, yung x natin bawal maging 0. Dito, kapag nilagay natin. Pero dahil ang nakuha lang naman natin sagot is x equals to 2.5, so, hindi na natin kailangan equate dito. Okay? Pinakita ko lang para malaman natin kung yung sagot sa x natin ay a kind of extraneous solution. So, it is a kind of missing solution kasi hindi siya nagiging 0 or hindi siya kabilang dun sa mga values ni x na nagiging 0 yung denominator kapag sinubstitute or sinimplify. Okay? So, it is a kind of missing solution. So, i-check natin. So, paano pag-check? So, 2 over x minus 3 over 2x is equals to 1. Okay? So, gagamit tayo ng question mark para malaman natin kung tama ba yung sagot natin. So, check natin. Check to tawag. So, check. So, anong value ng x natin? 2.5. So, 2 over 2.5 minus 3 over 2 times 2.5 is equals to 1 over 5. So, paano natin siya i-divide? So, pwede natin i-transfer as si 2.5 as fraction or i-divide mo siya in in calculator or manual computation. So, pwede yan. So, mamaya natin siya gagawin. So, 2.5 muna. Okay, simplify muna natin to. So, lagyan pa rin natin ng question mark. So, 2 times 25 is 25. 2.5 is 5. Is equals to 2 over 5. So, next, i-transfer natin si 2 over 2.5 si 2.5 rather, into fraction. So, 2 all over 5 over 2. So, 5 over 2 yung equivalent ni 2.5. Kasi di ba 5 divided by 2 is 2.5. So, minus 3 over 5 is equals to 1. So, gagamit pa rin tayo ng question mark kasi hindi pa natin alam yung sagot. So, pagpatuloy natin dito sa kabila. So, isimplify muna natin si 2 over 5 over 2. So, lagyan natin dito. So, kaso pa dito sa taas. So, lagyan ko lang dito, ha.
So, gagamit tayo ng reciprocal. So, tandaan nyo pa yon. So, equals. So, 2. So, 2 divided by 5 over 2. Tapos, magiging 2 times 5 over 2. Tama? So, 2.2 over 5 pala, brother. Okay, babalik natin. Babalik natin yung ating division, magiging multiplication. Tapos, pagbabalik natin yung nasa baba. Babalik natin. Si 5 magiging denominator, si 2 magiging numerator. Okay? Then, times natin. 2 times 2, 4. So, wala siyang denominator. Ang denominator dito sa kabila ay 5. So, ang sagot ay 4 over 5. So, lagyan natin. 4 over 5 minus 3 over 5 is equals to 1.5. So, question mark. Okay, kita pa ba? Okay. So, yan. So, sagot dyan is 4 minus 3, 1. So, 1.5 is equals to 1 over 5. So, check. So, kapag hindi pala kasya. So, dito na lang sa tabi. So, pakita ko na sa inyo. Hindi tayo kasya. Yung number pala, hindi cash. Okay? So, burahin muna natin itong part na to. So, i-pause nyo na lang yung video para makopya nyo. Or, may copy naman kayo ng module, kaya okay lang. Siguro kahit hindi nyo kopyahin. So, pinaliwanag ko lang kasi kung paano siya sinasad. Okay? So, lagyan natin dito yung arrow. Okay, lagyan natin box para hindi kayo nito. So, lagyan natin ulit. Ang sagot diba 4 over 5? So, 4 over 5 minus 3 over 5 is equals to 1 over 5. So, question mark. 4 minus 3 ay 1. So, dahil parang naman yung denominator natin, ang denominator ay 5. So, 1 over 5 is equals to 1 over 5. So, check. So, tama yung ating 2.5. So, ang tawag nito ay missing solution. Okay? So, yan. So, nasolve na natin yung first example ng rational equation or solving rational equation. So, let's proceed to another example. Okay, let's proceed to another example. So, example number 2 for solving rational equation. So, solve for x. X over x plus 2 minus 1 over x minus 2 is equals to 8 over x squared minus 4. So, yun yung ating example number 2. Okay, let's solve example number 2. So, x over x plus 2 minus 1 over x minus 2 is equals to 8 over x squared minus 4. So, kaparehas lang din ang ginagawa natin doon sa una, kailangan pa rin nating kunin si LCD para ma-eliminate natin yung denominator ng ating bawat expression or mathematical expression. So ganun pa rin. Kukunin pa rin natin yung factor ng ating denominator. So, yan. So, factor natin. So, ilista mo natin. X plus 2. X minus 2. So, x squared minus. Okay. So, lagay natin. So, ang factor ng x plus 2 ay x plus 2 times 1. Or, dito na lang siguro 1. Times 1. Or, sa isa naman, x minus 2 ay 1 times x minus 2. Or, kahit magkabaliktad, okay lang. So, next is, kunin natin yung factor ni x squared minus 1. Minus 1. Minus 4. So, paano natin siya kukunin? So, kapag ang ating given na ganito ay ganito, wala siyang yung gitnang term, yung kunwari x squared minus x plus 4. So, pag wala yung nasa gitnang ganon, ibig sabihin, may ibang paraan para makuha yan. So, paano yan? So, gawin natin, equate natin sa 0 si x squared minus 4. Then, ilipat natin si 4 sa kabila, magiging positive 4. So, x squared is equals to 4. So, kunin natin yung square root niya. So, ano square root ng x squared? X. Square root ng 4, 2. So, positive and negative ha. Kapag ito, square root ng number, so, dalawa yung value. Makakalabasan yun. It's either positive or negative. Kasi negative 2 times negative 2, sagot ay 4. Kasi, tapos, positive 2 times positive 2 is equals to 4. Okay? So, nakuha natin dalawa value. So, di ba, x equals to 2, tsaka
x is equals to negative 2. Then, pwede natin siyang i-transfer as x minus 2 and x plus 2. Okay? Or, pwede gawin natin, so nakuha natin dalawang factor, si x minus 2 at x plus 2, or gawin natin ganito. So, kuhanin natin yung factor ng x. Okay. Tapos, kunin natin yung factor ni negative 4, na ang sagot ay negative 4. So, possible is, dalawang number na negative at saka positive. So, negative at saka positive. Then, ano yung factor ng 4? Di ba? 4 or 4 times 1 or 2 times 2. So, try natin si 4 at saka si 1. So, times natin. So, kunin lang natin yung gitna. So, 1 times x is x. Negative 4 times x is negative 4x. So, negative 3x. So, ibig sabihin, mali ito. Kasi, wala naman tayong gitna term. Okay? So, mali. So, mag-try tayo ng iba. Okay, balik rin natin. Gawin natin siyang positive to. Ito naman negative. So, negative x. Kasi na x times negative 1. Tapos, 4 times x. Okay, negative x plus 4x ay 3x. So, mali pa din. So, mag-isip tayo ng ibang factor. So, ang factor naman ay 2 tsaka 1. So, 2, ito, pero ang isa ay negative. So, negative 2. So, try natin. 2x. X times negative 2, negative 2x. So, 2x minus 2x ay 0. So, yung ating gitna kasi ay 0. So, hindi natin siya sinulat. So, ibig sabihin, ito na yung factor natin. X plus 2 times x minus 2. So, parehas lang silang dalawa. So, alam na natin yung factor ng ating unang or ng x squared minus 4. So, magiging x plus 2 tsaka x minus 2. Okay. So, yan. So, ibaba lang natin. Punin natin yung LCD. So, bring down. Ano yung kaparehas ni x plus 2? X plus 2 pa din. Times 1. Then x minus 2. Equals x plus 2 times x minus 2. Or x squared minus. So, ito yung gagamitin natin LCD. So, ginamit natin yung factor form para madali tayong mag-cancel or alam natin yung ika-cancel natin. Okay? So, ang gagawin na natin, i-multiply natin daw both side si x plus 2 times x minus 2. So, gamit tayo ng brackets. Okay, lagyan natin ito. X plus 2 times x minus 2. X plus 2 times x minus 2. Okay? So, baka kayo malito. Lagyan natin siya ng ganyan. Okay. So, isa-isahin natin. So, x plus 2. So, i-multiply natin sa x, ha. So, pwede naman din, i-mental nyo na lang. Kaya nyo naman siguro. Kasi, di ba, x plus 2 times x minus 2 divided by x plus 2, ang natira ay x minus 2. Ita-times mo naman siya sa x. Yun ang sagot. Okay? So, ang ginawa ko lang is para may pakita ko lang yung kung paano siya nangyayari. Okay? So, kung alam nyo na kung paano siya tumatakbo or yung equation or pag-solve, so pwede ng mental calculation. Okay? So, yan. So, x plus 2 times x minus 2, i-multiply natin sa numerator. So, x divided by x plus 2 minus x plus 2 times x minus 2 times 1 over x minus 2 equals. So, burahin lang natin itong part na itong pinactor natin. Okay. So, in instant, nabura natin yung board na hindi nyo nakikita. So, yan. Next, i-multiply natin yung ating LCD sa A. So, A times x plus 2 times x minus 2. So, divided by x squared minus 4. So, tandaan nyo, si x squared minus 4 ay is equivalent to x plus 2 times x minus 2. Okay? So, i-retain muna natin yan. Huwag muna natin pag-uwi. So, saka tayo mag-cancel. So, cancel out natin. So, ano pa para sa x plus 2 sa numerator? So, ito yan. So, x plus 2 times x minus 2. Then, si x plus 2 times x minus 2, tapos si x squared minus
4 ay magkapares lang. So, cancel out natin. So, yan. So, yung mga natira, kukopiahin na natin, x minus 2 times x. Then, x plus 2 times 1. So, tanggalin natin din si 1. So, magiging minus the quantity of x plus 2. So, hindi pa rin natin tinanggal yung parentheses. Kasi, i-multiply natin siya mamaya sa negative or dun sa minus n. Is equals to. Okay. So, i-simplify natin. So, x times x, x squared. Okay, negative 2 times x, negative 2x. Next, negative times x, negative x. Negative times positive 2, negative 2. Kasi negative times positive is equals to negative 2. Is equals to 8. Okay, next. So, simplify natin yung ating equation. So, x squared, kopyahin lang natin sa x squared. Minus 2x minus x. So, is ano natin? Pagsamahin natin to. So, negative 2x minus x. So, pag ganyan ang sign at magkapara sila ng sign, pagpaplasin natin, pakopyahin lang natin yung kanyang sign. So, 2x times, 2x times negative 2x plus negative x equals negative 3x. Kasi, ang coefficient ng x ay 1. Or numerical coefficient ng x ay 1. So, negative 2 plus negative 1 is negative 3. Tapos, isa lagyan na natin si x. Minus equals 3. Okay, tingnan natin. So, ang lumabas ay parang quadratic equation. So, ang gagawin natin, para malaman natin kung ano yung value ni x, kasi hindi natin masasolve, kasi hindi siya linear equation. So, ang gagawin natin, i-equate natin siya sa 0. So, si 8, isasama natin dito. Kasi quadratic equation or quadratic equation yung lumabas. So, ilipat natin sa 8 dito, magiging x squared minus 3x minus 2. Kapag nilipat natin sa 8, magiging negative. Okay? So, pagkatandaan, kapag naglipat tayo, kunwari, pinagbalik natin ng pwesto, hindi nagbabago ang sign, pwede. Pero kapag isa lang yung minute mo nilipat mo ng side ng equation, so ibig sabihin, siya lang yung mababago ang sign. So, hindi ito mababago. Okay? So, sin positive 8 magiging negative 8. Okay? So, equals 0. So, sabi sa inyo, i-equate nyo sa 0 para makuha nyo yung value ng ating x. So, x squared minus 3x. Okay? So, negative 2 minus 8 ay negative 10 equals 0. Okay? Nakuha na natin to. Sir, ano naman sunod kapag naging ganyan na, yung naging quadratic equation na, tapos may equals to 0 na to. So, gawin natin, ipa-factor out natin si x squared minus 3x plus 3 para makuha natin yung dalawang value. Okay? Lagyan ko ng arrow baka hindi nyo makita dito sa baba. So, yan. So, kunin natin yung factor ng x natin. So, tanggalin natin yung arrow. Kunin natin to, si x squared. So, what is the factor of x squared? So, x times x. Okay? Nag-create ako ng parenthesis dito para malaman nyo kung ano yung value ng para makita nyo yung factor. Next, kunin mo yung factor ng negative 10. So, 5 at saka 2. Then, aalamin mo kung ano yung value ni x na ang numerical coefficient niya ay, ang kinalalabasan ay negative 3. Okay? So, paano natin malalaman? So, kailangan yung malaking number ay negative, tapos positive yung ating sunod, yung isang value. So, dahil wala naman tayong any coefficient sa x squared na 2, 3, 4. So, malalaman na agad natin kung alin dyan ang negative, alin dyan ang positive. So, dadaan pa rin siya sa trial and error. So, try natin si negative 5 at saka positive 2. Kasi positive 2 times negative 5, ang sagot ay negative 10. So, check na dito. Then, check natin si x times x, x squared. So, check. So, i-check natin kung tama yung nasa gitna. So, x times negative 5 is negative 5x. 2 times 2x is 2x. So, ba? Okay. So, negative 5x plus 2x ang sagot dyan ay negative 3x. So, tama na yung gitna natin. Okay? So, bakit naging negative 3x?
Kasi kapag magkaiba yung sign, pag maminisin mo, then, pag napag-minus mo itong dalawa, 5 minus 2, 3. Tapos, kukopyahin mo yung pinaka, o alin ba yung mas mataas? Si negative ba or si positive? So negative. So, nagibabaw pa rin si negative, kaya negative yung sign. Pero kung aray mas mababa kaysa din yan, so positive ang sagot. Okay, dahil negative yung sagot, yun. So, burahin lang natin ito ha. Burahin lang natin. Okay, in an instant, wala yung nasa baba. Paano kaya yung nangyari? So, yan. So, pagpatuloy natin, so equals 0. So, equals 0 pa rin. Then, pag-iwalay natin si x plus 2 at saka si x minus 5. So, yan. Lagyan natin dito ng vertical bar. Okay? Then, x plus 2 dito. So, x plus 2, or tanggalan natin si parenthesis kasi pinag-iwalay na naman natin. So, kailangan nila mag-iwalay para ma-realize nila yung halaga ng isa't isa. So, yan. Equate natin sa 0. So, yan. Then, ililipat natin si 2 doon sa kabila. Magiging x is equals to negative 2. Wala lang si 0. Okay. So, nakuha natin yung first value. X is equals to negative 2. Next. X, ililipat natin si negative 5. Magiging positive 5. So, yan. X equals 5. So, nakuha na natin yung dalawang values. Okay. So, identify naman natin kung extraneous or missing solution yung ating kinalabasan na sagot. So, paano natin malalaman kung extraneous siya or missing? So, tingnan muna natin yung denominator. Alamin natin yung mga values ni x na naging 0 yung denominator. So, alam na natin ang value ni x squared minus 4. Kasi diba, x plus 2 times x minus 2. Ang factor niya, diba? So, equate natin sa 0 yan. Yung isa. Ito, na-equate natin sa 0 kasi diba, okay, pwede natin gawin ay yung kanina. So, pinakita ko sa inyo kanina yung x squared minus 4. Yung nilipat natin si negative 4 sa kabila, magiging positive 4. So, square root. Okay. X equals to positive and negative 2. So, dalawa yung value. Next, x plus 2 is equals to 0. X is equals to negative 2. Kasi pag nilipat natin si 2, magiging negative. Next, x minus 2 is equals to 0. Pag nilipat natin si negative 2 sa kabila, magiging positive. X equals to 2. So, ibig sabihin, itong mga values na pinakita natin dito, siya yung mga values ni x na nagiging 0 yung denominator na count as extraneous solution. So, based on the problem, alin yung mga values ni x na x equals negative 2 yung sagot dito? Or 2. Or yan. So, yan. Alin yan? Si negative 2. So, siya yung extraneous solution. So, dahil wala naman si 5 doon, so it is count as missing solution. Okay, gusto nyo ba i-check natin? So, i-check natin sa original equation. So, laging, kapag nag-check tayo, ang ginagamit natin is si original equation, hindi yung transferred equation. Hindi ito ha. So, kailangan yung unang equation. Okay? Kasi, ang mangyayari dyan, hindi mo ma-identify kung alin dyan ang extraneous or missing kapag ang ginamit natin yung transform. Ibig sabihin ng transform, nagbago na siya. Parang si x mo, nasa iba na siya. Nagbago na siya ng karelasyon. So yan. So mawawala na naman yan yung ating solution mamaya in an instant. So paano yan? Okay, yan. Bigla akong sumulpot, no? Nawala yung nakasulat dito. Saan kaya napunta? So, ano nga yung value natin? Anong value? Negative 2. And x is equals to 5. So, may dalawa tayong value, di ba? Nakuha natin. Ang ating missing ay si missing natin si 5. Extraneous natin is si negative 2. Okay? So, sulat natin. So, i-check muna natin si negative 2. So, isa-substitute natin. Lagyan natin ito ng question mark sa taas ng equal sign. Kasi, hindi pa natin alam kung tama yung sagot. So, 2 over negative 2 plus 2 minus 1 over negative 2 minus 2 is equals to 8 over
negative 2 squared minus 4. Okay? So 2. Okay, negative 2 plus 0. Plus 0. Plus 2 is 0. So 1 over negative 2 minus 4, minus 2 is negative 4. So question mark. Tagalin mo natin. So 8. So question mark muna. So negative 2 squared I 4. So minus 4. So 2 over 0 minus 1 negative 4 equals 8 over 0. Okay. So dito pa lang malalaman na natin na yung sagot natin kanina ay si negative 2 ay extraneous kasi naging 0 yung denominator natin. Bawal maging 0 si denominator kasi it counts as ano yan? It counts as undefined. Okay? So ibig sabihin dito pa lang x na siya. X na siya. Okay? X na siya. Okay, wala na siya. So next, mawawala na naman yung solution na yan, pero hindi ko tatanggalin. Dito na lang sa tabi. Minsan, hindi natin talaga kailangan burahin yung nakaraan. Nandiyan lang yan eh. Okay? So, yan. Sulat ulang natin. Substitute na lang natin para madali tayo. Okay? So, next, 5 naman yung ating x. So, 5 si x. Napalitan na si x. Iba na. So, 5 yung x natin. So, 5 plus 2 minus 1 over 5 minus 2 equals 8 over 5 squared minus 4. Okay? So, question mark pa din. So, 5. So, 5 plus 2? 7. Minus 1 over 3 equals 8 over 5 squared is 25 minus 4. Okay? So, 5 over 7 minus 1 over 3 is equals 8 over 21. So, question mark. Next, kung natin na CD, so ang factor ng 7 at saka 3 ay, ang factor ng 7 at 3 ay 7, tinatimes lang sa kanyang sarili. So, ibig sabihin, pag multiply lang natin yung denominator. 7 times 3 ay 21. Okay, divide natin. So, 21 divided by 7, 3 times 5 is 15. 21 divided by 3, 7 times 1 is 21 divided by 3, 7 times 1 is 7. Okay, 8 over 21, question mark, 8 over 21 equals 8 over 21. So, check. So, tama si 5. It is a missing solution. Okay, si 5 ay missing. Si x over siya ay dito na lang, sa baba. So, extraneous solution. Okay. Okay, last 2 example. So, magbigay naman tayo ng problem yung example. So, importante ang tubig. Pag-inom ng tubig. Kailangan nyo uminom ng tubig every 2 hours. Mas maganda na yan. Hanggang hanggang gabi. So, maganda yan. So, next example tayo. So, solving rational equation pa din. So, example number 2. So, in an inter-barangay basketball league, so the team from Barangay Kulyat has won 12 out of 25 games. So, a winning percentage of 48%. So, how many games should they win in a row to improve their win percentage to 60%? So, paano natin siya isosolve? So, we will analyze first the problem in order to make a representation of rational equation based on the problem or the example. Okay? So, i-analyze natin mabuti. Okay, nawala na naman yung sulat dito. So, paano yung nawala? So, alamin nyo kung paano. Okay? So, hindi ko sasabihin kung paano. Okay, so ano ba yung solution natin for example number 3? So, example number 3, solution. So, lumalabo na yung yung pentel pen natin. So, yan. Kailangan na nating paltan or bigyan ng solusyon.
hindi man sa lahat ng pagkakataon, kailangan mo siyang palitan. Kailangan mo rin solusyonan kung bakit nagkaganon. Kailangan nyo mag-usap. Hindi yung hiwalay agad. Nag-away lang Yun. So, kailangan natin isolve natin yung example number 3. So, yan. So, paano natin malalaman? So, mag-assume tayo ng letter X. So, let X. So, kailangan natin minsan mag-assume. Okay? So, hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan natin mag-assume. Okay? So, basahin play natin yung problem para maintindihan natin ng ayos. So, in an inter-barangay basketball league, the team from Barangay Kulyat has won 12 out of 25, a winning percentage of 48%. So, how many games should they win in a row to improve their win percentage to 60%? So, ang hahanapin natin is kung para daw ma-increase daw into 60% yung 48% nila. Okay? So, paano natin siya gagawin? So, tatanggalin muna natin si 48%. So, ang gagamitin nating value is si 12 at saka si 25. So, paano yan? So, dahil si X, so let X be the number of games number of games that they need to win to raise the percentage to 60%. So, si X yung magiging number of games or number of games kung ilang games pa ba yung kailangan nilang laruin para para ma-increase yung kanilang panalo into 60%. Okay? Next. So, the team has already won 12 out of 25. So, if they win X or win the X games or ito yung X, so hindi pa natin alam kung ilan yung games na kailangan nilang laruin para manalo sila ng sunod-sunod para maging 60%. So, then they would have played 12 plus X games out of their 25 plus X games. So, bakit? So, kailangan kasing solution. So, meron na tayong 12 na panalo. So, ang gagawin natin, magpa-plus tayo ng games. So, ano yung games natin? Si X. So, para malaman natin kung ilang bang games pa yung kanyang lalaruin or yung kanilang lalaruin para makapag-increase sila ng 60%. So, kapag, di ba, pag nagko-compute tayo ng percentage, dinidivide natin. So, nasa taas kalimitan ay mababang percentage or mababang number. Pero nakadepende pa rin sa given. So, gawin natin dito 60%. So, hindi naman siya lumampas ng 100%. So, ibig sabihin, si 12 plus X ay nasa taas. So, bakit naging 12 plus X? Kasi nga, di ba, meron tayong 12 games na napalinunan nila. So, kailangan daw nila mag-plus pa ng X or the number of games, kailangan nila manalo ng sunod-sunod na panalo para mag-increase daw ng 60% yung kanilang laro. So, kailangan manalo sila ng 60% or ma-increase ng halos 12% yung 48%. Okay? So, next. So, meron na silang nalarong 25. So, ibig sabihin, bukod sa 25, meron pa silang ibang laro. So, magpa-plus tayo ng larong X. Okay? Then, dahil ang kinukuha natin ay 60%, D equals 60%. Tama? So, 60%, di ba? Okay. So, pag ganyan, sa 60%, itatransfer natin siya as decimal. So, what is the equivalent of 60% in decimal? Okay. So, paano na siya kukunin? Okay, pwede mong gawin ay, tanggalin mo yung percentage, gawin mo 60 divided by 100. Okay? So, 60 divided by 100, okay? 6 divided by 10, okay, 0. 0. Ay, hindi na ba? 0 point? Okay, 60 divided by 10, 66. Okay? So, 0. So, 0.6 ang sagot. Or, so, mag-move tayo ng decimal places to the left, ng dalawang beses.
So 1, 2. So 0.6 or 0.6. Okay. So pares lang to. Okay, mawawala na naman sila in an instant. Okay. Oh, nawala. Nawala uli. Ang bilis magbura ni sir. So 0.6 or 0.60. Then next, i-simplify natin. So anong gagawin natin? So kailangan pa ba siyang kunin si LCD? Yes po, pwede. Pero ano yung mas madaling paraan para makuha natin? So pwede natin siyang i-cross multiplication. So kapag wala ng choice, or kumbaga, ganito lang naman yung given expression, wala siyang kasama ditong another operation, so another rational expression, pwede natin i-cross multiplication. Pero si cross multiplication ay ginagamit lang kapag ganito yung given. Okay? Kapag isang rational expression dito, tapos isang rational expression dito, saka tayo magko-cross multiplication. So hindi siya applicable dun sa nauna. Okay? So cross multiplication. So ibig sabihin, itatimes natin to dito, itatimes naman natin siya dito. So 12 plus x times 1 is 12 plus x. So it's equals to, so 0.6 times 25 plus x. Okay? So kahit baliktad, 0.6 times 25 plus x equals 12 plus x. So parehas lang yan. Okay? Equals. So dito muna to. Simplify muna natin yung kabila. So 0.6 times 25. So 25, 0.6. So 6 times 5, 30. Carry 3. 6 times 2, 12. Plus 3, 15. 0 times 5, 0. 0 times 2, 0. So 150. So 0.6 ang ginamit natin. So dito. Ginamit mo decimal places, isa lang. So sagot ay 15. Okay? Next. Transpose natin si 2 sa kabila. Nilipat natin. Magiging negative. So 15 minus 12. So x is equals to, oh, wait lang. So kulang pala, kulang. Balik. Mali. Kulang tayong times. Ano pang isa? Ito times natin si 0.6 ta x natin. So nga pala, baka tayo ay nagkakalimutan. So lagi ko nakakalimutan, sorry ha. So yan, normal lang ako magkamali. Normal lang tayo magkamali. Tao lang tayo. So 0.6 times x, 0.6. 0.6x. Kasi pag tinext natin sa variable, ito ang sagot. Okay, next. 12 plus x equals to 15 plus 0.6. So gagawin natin, transpose natin si 0.6 sa kabila, magiging x minus 0.6x. Okay? Minus yun x minus 0.6x equals, so nilipat natin sa 12, magiging negative 12. So 5 minus 12. Okay? So burahin lang natin to para makita nyo yung sunod. Okay. So lagyan natin ng arrow. So kopyahin lang natin ha. Okay. So x minus 0.6, di ba? Pag minus natin si 1, 1.0. So 0.6, ang sagot ay 10. 10 minus 6 ay 4. Okay? So 0. So 0.4. So 0.4x equals 15 minus 12. 3. So divide both sides by 0. So equals, so cancel out, x equals. So 3 divided by 0.4 ay, anong sagot? 0.75. 0.75. Sorry. 7.5 brother. So bakit? Kasi diba, pag dinivide natin si 3 sa 0.4, okay? Huwag tayong decimal places, 0. Okay. 30 divided by 4, tagalan natin to. Kasi diba, pag nimove natin dito sa kabila, magiging 4 na siya. So 4 divided by 30. 30 divided by 4 ay 7, 28, 20. So, saka tayo magpa-point dito. 20 divided by 4, 5. 7.5 ang sagot. So, kailangan makapanalo sila ng 7.5 na gain. So, kung i-round up natin into the nearest the nearest whole number, so 8 yung sagot.
So therefore, the Barangay Kulyat needs to win 8 games in a row to raise their winning percentage to 60%. So kasi wala namang 0.5 na game, di ba? So count as 1 yan. So kailangan 1. So, yan. Kasi ito ay approximate lang. So, dapat magkaroon sila ng 8. Kung 7 to ang value, so kulang pa din. Hindi pa rin siya 60%. So kaya, mas safe tayo sa 8. So yan. 8 ang possible. So, yan. So, nasagutan na natin yung example number 3. So, next tayo. Okay, example number 4. So, for solving rational equation pa din to. So, Jens walks 5 kilometers from his house to Quiapo to buy a new bike which he uses to return home. So, he averaged 10 kilometers faster on his bike than on foot. If his total trip took 1 hour and 20 minutes, what is his walking speed in kilometer per hour? So, use the formula V is equals to D over T. So, i-analyze natin mabuti yung problem para malaman natin kung ano ba yung equivalent niya sa rational equation. Okay? Okay, let's solve example number 4. So, analyze natin mabuti yung problem. So, according to the problem, kailangan daw gamitin natin si V is equals to D over T. Okay? So, example number 4 na tayo. So, it is the last example for solving rational inequalities. So, V is equals to D over T. So, paano natin gagawin? So, using the formula V is equals to D over T. So, we derive the formula for the time. So, T is equals to D over T. Okay? So, kasi, nakalagay ito, ang hinahanap natin is, what is his walking speed in kilometer PH? Kilometer per hour. So, ibig sabihin, kapag walking speed, so, speed. So, kilometer per hour. So, ibig sabihin, gaano, tawag dito? Okay. So, ang given kasi ay, tawag dito, given kasi yung velocity, kung gaano siya kabilis. So, ibig sabihin, kailangan gamitin natin is si T. Para malaman natin kung, tawag dito, para malaman natin yung, tawag dito, given na kasi yung yung velocity natin, so, hanapin na lang natin yung walking speed niya. Okay? So, paano yan? So, lagyan natin. So, let V be the Jens walking speed. So, gaano pa siya kabilis maglakad. Then, okay. So, palagay dito. Okay. So, si V is the Jens walking speed. Then, nakalagay dito, Jens walks 5 kilometers from his house to Quiapo to buy a new bike which he uses to return home. So, he averaged 10 kilometers faster on his bike than on foot. So, mas mabilis daw si bike ng 10 beses kaysa paglalakad. So, ibig sabihin, yung walking speed ni Jen ay greater than. So, plus 10. So, yan yung magiging average ng walking speed niya sa, ano tawag dito? Sa ating, ayan yung walking speed niya, or yung velocity niya, gaano siya kabilis. So, V plus 10. Kasi magpa-plus daw tayo ng 10, kasi much faster daw ng 10 beses yung pagbabay niya kaysa paglalakad. So, kaya B plus 10. So, paano natin gagawin siya? So, substitute natin sa D over T. So, yung una, inaabot lang daw siya ng 5 kilometers. So, ang D natin ay 5. So, gagamitin natin sa lahat. So, ang D ay 5. Next, pagpaplasin natin yung speed niya kapag nakabike. So, B
over, B over 5 over V. Okay? So next, pa-plus natin siya into, pa-plusan natin siya ng V over 10. So 5 over V over 10. Tapos, pag pinag-combine natin daw yung dalawa, so meron daw siyang total trip na 1 hour and 20 minutes. Okay? So, 1 hour and 20 minutes. Okay? So, paano natin siya gagawin? So, kailangan natin siya i-transfer as si 120 minutes into hours. Okay? Di ba ang 1 hour is 60 plus 20. 60 minutes, di ba? Okay, 1 hour is equals to 60 minutes. Okay, so nakuha natin. Tapos plus 20. So, 80 minutes. Para malaman natin kung ilang hours siya, ang gawin natin, so, 80 divided by 60. Kasi, i-divide natin per hour. Hindi kasi kaya natin itong, pwede natin yung transfer pala. So, maya, pakita ko sa inyo. So, cancel out natin. So, what is the equivalent of 8 over 6? So, 4 over 3. So, ito yung gagamitin natin, 4 over 3. Or, yung equivalent niya sa decimal, ano yung equivalent niya? 40 divided by 3 ay 40 divided by 3. 1, 3, 10, 1.33. So, kaso, dahil nga hindi siya sakto, ang ginamit natin ay fraction. Okay, burahin natin. So, 4 over 3 ang gagamitin natin. Or, pwede natin i-transfer si 1 hour and 20 minutes. So, 1 hour, tapos 20 divided by 60. So, di ba? Magiging 1, cancel out. 2 over 6 ay anong equivalent? 1 over 3. So, pag transfer natin siya as yung kanina, ganito. So, 3 times 1, 3 plus 4, plus 1 is 4 over 3. So, paras na. Tsaka ito. Okay? So, gamitin natin ito ay 4 over 3. 4 over 3 hours. So, kunin pa rin natin si LCD. So, what is our LCD? So, V plus 10, tsaka 3. So, kunin natin yung factor. V times 1, 1 times V plus 10, then si 3 times 1. Okay? So, V times 1 times V plus 10 times 3. Okay? So, ang LCD natin ay V times V plus 10 times 3. Okay, multiply both sides by this. So, V times V plus 10 times 3. So, V times 10, V plus 10 times 3. Okay. So, next. So, kopyahin natin to. V times V plus 10 times 3. Times 5. Plus 5 times V times V plus 10 times 3. Plus, equals 4 times V times, wala na, V times V plus 10 times 3. Okay, burahin natin yung sunod. Okay. So, ito ay, ano nga yan? 4, tama pala, 4 times V times V plus 10 times 3 over 3. Tama. Okay, next. Ay, kulang pala tayo ng denominator. Sorry. So, lagyan natin denominator. Wala pa pala tayong cancel. Wala pa tayong nakakancel nga pala. So, lagyan natin V plus 10. Okay, saka tayo mag-cancel out. So, cancel natin to si V. Si V plus 10, cancel out. Si 3, cancel out. Okay? So, meron na tayong natira. So, V plus 10 times 3 times 5 plus 5 times B plus times 3 equals 4 times B times B plus 10. Okay? So, dito naman, multiply natin. So, B times 3 ay
3v times 3 times 10, 30. Okay, 30 times 5. Okay, hindi pa natin nato times. So 5 plus. Okay, madali lang to. So 5 times 3, 15 times b, 15v. Or 5 times b, 5v times 3, 15v. Okay? Is equals to? Okay, 4 times. Okay, ito na muna ha. V times v squared. V times 10 ay 10v. Medyo komplikado, di ba? So equals, wala pa lang equals dito. So times ulit natin. So 5 times 3v, 15v. 5 times 30, 150. Plus 15, v equals 4. 4 times b squared, 4b squared. 4 times 10b ay 40b. Okay, next. So combine like terms. 15 plus 15, 30v plus 150 equals, hindi pala kita to. Okay? So ulitin natin ha. Hindi pala kita. Okay. So equals ha. Ayan kasundo. Okay, ulitin natin. 15b plus 150b plus 15b is equals 4b squared plus 10b. Okay? So simplify natin. 30b. Ay, ba't nagka-b dito? Wala pala. Plus 150 equals 4b squared plus 10b. So, mapapansin nyo may squared tayo. So, ibig sabihin, it is a quadratic equation. Ililipat natin lahat dito sa kabila, sa left side of the equation. So, pag sunod-sunod din natin, negative 4b squared plus 30b minus 10b equals, minus 150 equals 0. Okay? So, negative 4b squared plus, okay, 30b minus 10b, 20b, minus 150 equals 0. Okay? Times natin sa negative kasi may negative. Multiply natin both side by negative 1. Negative 1. So, 4b squared plus 20b minus 150 equals 0. Okay? So, next. Divide natin sa 4. Para hindi tayo mahirapan. Okay? Divide natin both side by 4, ha? So, 4b, ay mali. So, ganito na lang. Multiply both side by 4. Hindi pala. 1 over 4. Multiply both side by 1 over 4. So, ibig sabihin, 4b squared divided by 4 plus 20b divided by 4 minus 150 divided by 4 equals 0 times 1/4 is 0. Okay, cancel out. Natira ay b squared. Kita pa ba? Okay, b squared plus 5b minus 75 equals 0. Okay? So, ipapos ko muna yung, okay. So, baburahin ko yung, itong unang solution para makita nyo yung sunod. Okay? So, yan. So, 5 squared plus 5b minus 75 equals 0. So, equate natin sa, naka-equate natin sa 0. Hanapin lang natin yung factor nito. So, hanap tayo ng factor. Okay. So, equals 0. So, b ang gagamitin natin. So, b squared ay b times b, di ba? So, hanap tayo ng factor ng 75 na kapag nilagay natin dito, hindi pala. What minus 4b yun? Nagkulang. Nagkulang tayo ng 3. Sorry. Ano naman ako? Are! So, magkamali pala ako dito.
4TB pala to. So kaya, okay, ulit ha. 4B squared plus 40 pala. Kasi 4 times 10 ay 40. So ito yung 40. 40. Tama? Then, ito ay 30B minus 40 minus 10B. Nakaligtaan ko siya. Minus 10B. Okay, revise lang natin. So 10 to. 10 divided by 4. Sagot ay 2 over 5. Tama ba? Wait lang. Check lang natin ha. Negative 10. 4b squared plus... Okay, mali tayong ginawa. Hindi pala 1/4. So dahil nabago yung equation, okay, mali pala to. Hindi pala times sa 1/4. Divide na lang natin sa 2. Nagkamali tuloy ako. Kahaba-haba na ng computation nagkamali pa. So kailangan pag ganyan, kailangan natin tawag dito, maging careful kapag nagko-compute tayo ha. So huwag kayong gagaya sa akin, nagmamadali. So ano pa yung mali? So yun, di pala tayo nag-transfer ng 150. So plus pala to. Okay? So plus 150. Check nyo dito ha. Nilipat ba natin si 150 sa kabila? Hindi naman. So positive pa din. Yun. Nakita ko ng negative dito kaya nag-times tayo ng negative both side. Tapos kaya naging ito negative. So yun. Saka natin siya i-divide sa 2. Divide natin lahat sa 2. Okay? So lahat ng expression divide natin sa 2. Then magiging 2b squared plus 5b minus 75 equals 0. Yun! Tumama din. So kailangan lang natin itong 2b minus plus 5b minus 75. So yun, nagkamali pa ako habang-haba ng computation. So next, i-compute naman natin or hanapin naman natin yung factor ni 75. So ang possible factor ay 15 times 5. Okay? Or 75 times 1. Ano pa ba? Ano ako maisip? So yun muna. Okay? Try natin si 15 at saka 5. Okay? So para maging negative, dapat then ito ang factor nga pa natin ay 2b. Okay? So kailangan yung malaking number dapat positive, yung kadalabasan. Positive dapat yung malaking number kaysa doon sa maliit. Okay? So try natin. So positive dito man negative. Okay? Kasi negative 5 times positive 15, ang sagot ay negative 75. So next, check natin. So negative 5b, kasi negative 5 times b is equals negative 5. 15 times, okay, 15 times 2b ay 30. So negative 5 plus 30b ay negative, positive 25, brother. So 25b ba ang given? So mali. Balik na rin kaya natin. Okay, balik na rin. Mali eh. So balik na rin natin. Ito negative, ito positive. Okay, balik. Pagbalik na rin natin ang pwesto. Ayan. Pagbalik na rin natin ang pwesto. Magiging 5 dito. Tapos dito ay 50. Okay, ito naman yung negative, ito naman yung positive. Okay, try natin. 2 times 5, 2b times 5 negative b. 15 times b equals 15. So negative 10 plus 15 ay b. Okay, kasi mas maliit si negative 10 kaysa 15, kaya 5b. So yan. So nakuha natin yung factor. So 2b is equals to 2b plus 15 times b minus 5 equals 0. So yan, tagal natin itong araw na to. Okay, quit natin sa 0. So 2b plus 15 equals 0. So 2b is equals to, pag nilipat natin magiging negative 15.
Divide both sides by 2. So b is equals to negative 15 over 2. Next, b minus 5 is equals to 0. Transfer out natin. So b is equals to 5. So what do you think? Ang gagamitin natin, si negative 15 over 2 or si b? Or equals 5? So ang gagamitin natin is si positive number. Kasi, bakit nagkaroon tayo ng negative na na velocity? Malalaman naman natin yung kailangan is yung positive na speed. Kailangan kasi real life situation So, hindi kasama si negative sign. So, ang gagamitin natin is si 5. So, therefore, we can conclude that Jen's walking speed is 5 km per hour. Jen's walking speed is 15 km per hour. Okay? So, yan. So, ang ating sagot ay 5. So, dito na nagtatapos yung ating discussion about sa solving rational equation. So, ipagpapatuloy natin ang ating discussion next episode. So, ako, si Val Escala, dito lang sa Ang Ginoong Manla TV. See you on our next episode. Bye-bye!